show you how to make a slime. Paano tayo gagawa ng slime? So, ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients. Ito. Yan. Yan yung mga ingredients ng slime. Glue. Meron tayong glue dito. Glue. And then, baby powder. Baby powder siya, guys. Sa Ariel gel powder. Hindi yung powder yung Ariel gel powder. Ito siya, guys. Ariel gel powder. And then, mixer. Pang mix natin dito. Tsaka bowl. Ito yung bowl. At gunting para pang gupit dito sa ating. So, let's start how to make a slime. So, guys, we will put some glue. And get glue first. Yan, lalagay natin. Bahala kayo kung marami bang glue o onti lang. Siguro sa akin, onti lang. Onting glue lang akin. Tama na yan. Pwede naman kahit ganito lang, guys. Ganyan lang yung ilaman nyo. Pwede. At next is itong baby powder. Lalagay natin. Yan. So, let's mix. Yan. I-mix natin. Ayan, guys. Kapag since di pa siya pwede sa basta pag okay na papakita sa inyo. And guys, so mix nyo lang. Ayan, mix. Oops, naparami. Ayan, sige, mix lang tayo. I-mix natin to. Kailangan is maging ganito siya. Ganito, guys. Ganyan. Ganyan siya. Yung parang slime. Yung parang slime na. Parang pandikit na parang slime. Parang gano'n. Mix nyo lang. Okay. Basta pag ganyan, guys. Okay na yun. Okay. Basta pag ganito, guys, okay na yung process ng slime. Sunod, lagyan natin ng Ariel. Oh, here. So, ano ko na yung Ariel. At imimix ko muna ito ng mabuti, guys. Yung, parang na talaga. Yung parang alam niyo sa cake. Yung pag nimix nyo yung cake, diba? Parang sweet na siya. Yung parang gato din siya, guys. Yung di na siya tumutulo. Mix natin. And mimix natin siya, guys. So, ayan, mimix. Mimix na. So, next is Ariel gel powder. Lagay natin. Okay. Baka matapon. I'll be right back. So guys, nagbalik na naman ako. Bubuksan ko lang itong Ariel. Okay. Okay guys. Open the Ariel gel powder. Manda muna. Dito po ako sa labas. Babalik dito ako. So, nakat ko na yung Ariel. Nakat ko na siya. Ngayon, may amoy Lagay na natin sa slime. Ayan. So, i-siver muna natin. Lagyan muna natin siya ng siver. Lagyan ko muna siya gusto ng siver. Zipper ko. Naging totally incredible hacks. Ay guys, ayan, nagiging slime na siya, guys. Nagiging slime na siya.
So, nililinis. Oh, good. Yan guys, nililinis niya yung bowl ko. So, I think it is a fail slime. Baka fail to guys. Sorry. At parang slime na rin siya. Parang ano siya, soft slime. Parang gano'n. And this one. And as you can see, nagiging slime na siya. Slime. Slime na siya, guys. Yan, guys. Totally naging slime siya. All of the slime na ginagawa ko is fail. Ito lang yung slime na nagawa ko na hindi fail. And this so perfect slime. Ayan siya, guys. And guys, tingnan nyo, magiging slime na siya. Natututo. Linisin natin yung aking bowl. Okay? So, here is it. This is live. Ang hinihintay natin. Ayan guys, so soft siya. Slime. Guys, slime. Perfect slime na nagawa ko. All of the ingredients na walang Ariel, nung di pa ako nakakabili. Kung ano-ano naglalagay kong ingredients dun, tapos nilagyan ko lang nito. Oh my god. Maganda siya guys. Maganda yung pagkakaano niya. Kung gusto nyo guys, ramihan nyo kung gusto nyo. Para malaro nyo siya. Nang totally. And then so, ganda niya guys. Maganda siya. Yan siya guys. Maganda siya. Right. Kung gusto nyo lagyan ng color, lagyan nyo. Okay guys. So, bye-bye. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe. And i-click nyo rin yung notification bell para stay updated to my open videos. Para pag upload ko ng videos, is alam nyo na update kayo sa aking mga i-upload na videos. So guys, bye-bye!